Dumarating siya sa napakakatanyag na Eastern Academy kung saan ang mas mababa sa 3% ng mga aplikante ang nakakapasa sa paaralan. Sa itaas, isang profesor na may pangalang Claude ay nakamasid sa lahat ng mga estudyante at ipinapansin kung gaano sila kaangal sa kanilang mga pangarap. Napansin niya kung gaano sila kaintens sa paghahanda para sa pagsusulit ng mahika, ngunit nagulat ng makita ang isang estudyante na nagbuhat ng mga timangan. Napatunayang iniisip lang daw ni Claude ang kanyang nakikita gaya ng kanyang napansin na si Mash ay gumagawa ng invisible chair habang nagbabasa ng fitness book. Parang hindi pa sapat ang kakaibang ito, napansin ni Claude ang dalawang lalaki na nagpapanggap na nagtatago malapit. Nagtataka si Regal kung talaga bang magtatagumpay ang plano, at itinuturo ni Brad kung paano niya ginawa ang peking pasa ni Mash na mistulang totoo, Kumpiyansa si Claude na ang isang catamaran tulad ni Mash ay hindi pa makakalapit sa pagsusulit at ipinakita sa lahat ang kanyang sarili para ipaliwanag na siya ang magbabantay ng pagsusulit. Nagrebelde si Claude at kung gaano siya kahangahanga sa mata ng lahat, ngunit sinabi ng master kung gaano ito nasaktan ng si Claude ay magpakilala. Iniisip ni Claude kung paano niya siguradong babagsak ang tamad na estudyanteng ito at iniuutos sa lahat na maghanda para sa unang pagsusulit. Magdadala si Claude ng mga mesa gamit ang mahika ngunit naiinis ng ituro ni Mash na pwede namang dalhin ang mga ito sa isang silid aralan. Nagsimula ang unang pagsusulit at nagulat si Mash habang ipinaliwanag ni Claude na siya'y nagbabato ng spell na nagpapagalaw sa lahat ng letra sa pahina. Ang pagsusulit ay nangangailangan na ang mga estudyante ay alisin ang spell kaya nawala ng pag-asa si Roger sa tagumpay ng kanyang anak habang nagtataka si Brad kung bakit niya naisip na gagana ang kanyang plano ngunit ikinagulat sila ni Mash nang bantaan niya ng kanyang lakas ang mga salita, at huminto ang mga ito sa paggalaw para sa kanya. Sinasabi ni Claude na magiging magulo ang papel ni Mash, ngunit nagulat siya nang makita na nakaalay ng maayos ang mga salita. Mula noon, nahanap ni Mash ang paraan para pumasa sa lahat ng pagsusulit, kabilang na ang pagtakbo sa ibabaw ng tubig at pagpapanggap na pinapatakbo ang isang malaking bato gamit ang kanyang hinlalaki. Hindi makapaniwala si Claude na ang tamad ay pumasa sa ganitong punto at nagpa siya itong tapusin ang kanyang progreso sa maze. Hindi ordinaryong maze ito, may ilang patibong sa buong lugar, at ibinibigay lamang niya sa mga estudyante ang 30 minuto para makalabas. Paakalain ni Mash na madali itong makalabas, at isang babae na ang pangalan ay Lemon ang nagtataksil sa kanya sapagkat mas mabisang magtrabaho sila ng magkasama. Sumasang-ayon si Mash, ngunit agad niyang napagtanto na hindi masyadong nakakatulong ang babae dahil laging kailangan ng tulong niya. Palagi siyang nagmamakaawa na huwag siyang iwanan habang iniisip ni Mash kung paano ito magiging mas mabisang magkasama. Itinigil siya ni Lemon sa pag-advance at humingi ng paumanhin habang sinasabi na mayroon siyang lihim na dahilan kung bakit ayaw niyang makarating si Mash sa dulo. Itinuro niya kung paano hindi kayang buwagin ng kanyang magic gamit ang lakas ng tao, ngunit na-shock si Mash nang makawala siya. Iniwan niya si Lemon habang may lumilitaw na guardian at nagtatanong ng isang palaisipan. Wala siyang sagot, kaya't naghanda siya para sa kanyang parusa habang humihingi ng tawad sa kanyang isip dahil sa panggagancho kay Mash. Ngunit natigil ang guardian nang bumalik si Mash at ipinaliwanag na bumalik siya para siguruhing ang dahilan ni Lemon sa ginawa niya ay katulad ng sa kanya. Nagpapasalamat siya habang ipinapansin na wala na silang oras, ngunit ipinapaalala ni Mash kung gaano siya kabilis bumalik. Sa labas ng maze, tiyak si Claude na babagsak si Mash pagkatapos ipadala ang guardian sa kanya at makuha si Lemon para pigilin siya. Ngunit lahat ay nagulat ng marinigang malakas na ingay, at hindi makapaniwala si Claude dahil ang mga pader ay may isang metro ang kapal at hindi kayang tibagin ng anumang mahika. Matapos mabasag ni Mash, nagtataka ang lahat kung cheating ba ang ginawa niya, ngunit pinagmamasdan siya ng headmaster ng paaralan. Hindi ito gusto ng ibang mga estudyante at nagsimulang umawit para pabalaykan siya sa bahay, at nadarama ni Mash ang panghihinayang habang ipinaliwanag na mas gusto niyang nasa bahay na lang din siya. Sumigaw si Lemon na itigil sila, ngunit iniutos ni Claude na tigilan na niya ang pagsasalita. Iniignore niya ito at inilahad na sinusubukan niyang hadlangan si Mash sa buong oras. Inilahad niya na pumayag si Claude na papasa siya kung gagawin niya ito, at nais niyang gawin ito dahil mahirap ang kanyang pamilya at nais niyang matulungan sila. Wala itong kahit kaunting pagsusorry at nagtataka kung ano ang mali sa pagsususpendi ng mga estudyanteng sa tingin niya hindi karapat-dapat na pumasa. Ininsulto niya si Lemon para sa pagtatraydor sa kanya at sinabi na siguro'y bobo rin siya tulad ng kanyang mga magulang. Nagpa siya si Claude na pabagsakin silang dalawa at inutusan na kung hindi sila sumasang-ayon, eh, magsampa sila ng kaso laban sa kanya. Kumpiyansa siyang hindi sila tatayo laban sa kanya, ngunit nagulat ng sirain ni Mash ang kanyang wand ng isang iglap galit si Claude, ngunit dumating si Headmaster Walberg upang putulin ang laban. Siya na ang magiging namumuno sa pagsusulit mula ngayon at ipinaliwanag na susunod ay ang mga interview. Tinawag si Mash na magsalita sa interview at napagtanto niya na maraming tao ang nanonood. Ang mga tanong ng headmaster ay tungkol sa kung paano bumalik si Mash upang iligtas si Lemon kahit nakulang sa oras sa pagsusulit itinuro ni Mash kung paano niya ito ginawa dahil iniisip niyang pagsisihan niya ito kung hindi niya ito gagawin. Nagugulat si Headmaster dahil waring hindi ito iniisip ni Mash kahit na malamang na mas malakas ang guardian kaysa sa kanya o hindi niya kayang tibagin ng mga pader. Inipaliwanag ni Mash na kahit iniisip niya ang mga bagay na iyon, kinakailangang iligtas pa rin niya si Lemon. Itinuro ng Headmaster na ang ganitong pananaw ay dahil sa kawalan pa ni Mash ng karanasan, ngunit nagtataka kung ano ang gagawin ni Mash kung makaharap niya ang isang bagay na sobrang malakas sa kanya. Binigla ni Headmaster ang lahat ng gamitin niya ang isang napakalakas na spell. Ipinapaliwanag niya na ito ay isang sinaunang spell na naglilipat ng kaluluwa ng pinakamamahal sa buhay ng target sa isang larwang laruan. Para kay Mash, iyon ay ang kanyang ama, at ipinapahayag ng Headmaster na kapag tinaga ang larwang iyon, ang kaluluwa ng tao ay hindi na muling babalik sa kanila. Agad itinangkang sirain ni Mash ang tayback, ngunit ipinaalala sa kanya ng Headmaster na siya ay lubusang mas malakas kaysa kay Mash. Itinanong muli sa kanya ni Headmaster kung ano ang gagawin ni Mash sa gayong sitwasyon, at nagulat ang lahat ng isalaysay ni Mash ang kanyang mga kamay sa ilalim ng tayback. Itinuro ni Mash kung paano niya napagtanto na ito ngayon ay isang pagsusuri ng kanyang tatag. Sinimula ng Headmaster na tapusin ang spell habang ipinaliwanag na ang kapangyarihan ay maaaring gamitin upang makasakit o makatulong kaya't binibigyan niya ng emphasis ang pagtulong sa mahina at regulasyon sa malakas. Nakuha niya ang tiwala kay Mash at humingi ng paumanhin sa kanya sa matindi niyang pagsusuri. Tinanggap ni Mash ang paumanhin at nagpa siya nasagutin ang tanong kung ano ang gagawin niya kung kailangan niyang labanan ng headmaster. Ngunit binati lamang siya ng headmaster sa Eastern Magic Academy. Nagbabalik kay Rigo ang kanyang kaluluwa at makikita natin si Mash sa klase pagkatapos ng maikli. Ang unang aral sa klase ay ang spell ng pagbubukas ng kandado, at nagulat ang profesor nang makita na si Mash ay bumubukas ng kandado gamit ang kanyang mga kamay. Si Finn, isang batang nasa malapit, nakakakita kung gaano kakaiba si Mash at umaasa na hindi siya magtatagal sa pakikipag-usap sa kanya. Sa kanyang lubos na pag-estonish, natuklasan ni Finn na sinira ni Mash ang pinto ng kanyang kwarto, at ipinaliwanag ni Mash na sila ay magiging roommates. Paumanhin na agad ni Mash sa hindi pag-alam ng marami sa kahit ano, at nagsisimula ng isipin ni Finn na maaaring hindi naman kakaiba si Mash sa kabuuan. Gayunpaman, ipinakikilala ni Mash si Finn sa kanyang mga kalamnan na binigyan niya ng mga pangalan, at napagtanto ni Finn na tama siya mula sa simula. Si Mash ay nagtatanong kung paano maging isang divine visionary, at ipinaliwanag ni Finn na kinakailangan mong kolektahin ang mga gold coin. Ini-evaluate ang mga estudyante sa lahat ng bagay at binibigyan ng mga coin, Ginto, pilak, o tanso, batay sa mga evaluation na iyon. Bukod dito, kinakailangan ng mga estudyante na panatilihin ang kanilang mataas na grado upang hindi ma-expel, at naa-overwhelm si Mash sa lahat ng ito. Magiliw si Finn kay Mash ngunit iniisip na manatili sa kanyang distansya, at nagkakasama ang dalawa habang kumakain ng cream puffs.